Yo, what's up? So this is Roychi TV again. So nagbabalik po ako guys dito sa ating i-build for today. So gagamitin po to for office uses or even pang online class. So bago po tayo mag-umpisa, so shoutout muna dyan kay Jace Oragon Vlog. Dito sa tropa ko. Yon. So ayan, tropa Guys, ko. mga ka-Oragon, please check my channel, Jace Oragon Vlog. Yeah! So don't forget to hit like, share, and subscribe J Oragon Vlogs. Then also Roychi TV here at Fidelity Computer Trading. So guys, so meron tayo panibagong build for today. So Ryzen 3 ang gagamitin natin po. So sana subaybayan nyo ang ating build for today. Thank you guys for watching. Yun, so natapos po natin yung build natin for today. So kung matatanungin nyo guys, so Ryzen 3 3200G yung ginamit po natin na mismong processor. Then 8GB RAM na Kingston HyperX, 240GB na SSD Kingston, 10GB A320H. So HDMI na po siya guys. So sa susunod po ulit sa mga bubuhin po pa po natin na build. So abangan ninyo yung mga high-end build natin sa susunod. Thank you guys for watching. God bless.